no mga karusi moto no. Nasa likod natin yung Rusi Flex no, kulay brown no, brown. Available sa may Rusi Binmali Pangasinan branch no, Rusi Flex 125. Tara mga karusi, silipin natin dito sa Rusi Binmali branch no, Rusi Flex 125i. Ito siya mga karusi no, may available na color white at saka color brown no, saka green no. Ayan mga karusi, available ito sa Rusi Binmali branch no, Rusi Flex. Ayan mga karusi no. Ayan. Ayan mga karusi no. Available ito mga karusi yung Rusi Flex na kulay brown. Kaya mga karusi, pang gusto nyo yung kulay ng ganito no, punta lang kayo dito sa Rusi Binmali branch no, Binmali Pangasinan. Ayan mga karusi moto. Dito sa Rusi Binmali branch Pangasinan no, Rusi branch no, available yung kulay brown na Rusi Flex 125i. Pasya lang kayo dito mga karusi no. Okay mga karusi no, salamat sa panonood. God bless you. More power, keep safe. Sana sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga karusi moto.